Give up. Ha? Sige. Ay, saan ka lang? Mas okay lang sa iyo ng bato. Nakapersa ka bato. Ay, yung hindi ba? Ayan. Ito naman yung pwede. Ito, ayan. Naka-stop yan na. Tudya ka niya. Ayan. Persa ka ba na? Kayo paglayan eh lang. Na? Layak mo nang di magkain ng beto na. Tayo sa Pampang, sa bahay ni Kuya Jose. So ito po yung after namin massage and some digital therapy. Ito po yung aking warm up for strengthening sa kanyang lower back at sa kanyang lower limb. Watch niyo po yung ano gagawin sa kanya. Bali pa 1 year ka ba, no? Diba? Oo. 1 year ka na, no? Mga 29. Oh! Oh! Wala mo, oh. Dati po, hindi nakakatayo. Kasi nakakatayo po na ako. Naku, laki ng pagbabago niya. Kapila niya, 8? 9 na. 9 session na. Wow. So, ito po yung aming 9 session travel talk therapy. Nakala ko si Joshua, yung pamangkin ko. Yan. Hindi nga rin ngayon na. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Po, dandan. Dandan po. Yan. Relax mo. Ayos lang. Ang pinalagay mo. 5? 5. Oh, 5. Next exhale. So, 2 sets. Na. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Po, dandan po. Okay, 2 sets. Yan. Sige, kita mo yan. Sige, kita mo yan. Huwag ang gaya mo. Takot na ba? Diba? Ready? 3 counts. Ready? 1, 2, 3. Alam mo, tabi kayo. Wala kong mga sa kanya. Okay sila po. Yan po, mga kapatid natin si Kuya Jose. Laksina. Ito sa may Pampang. Reyes. 68 years old. 1 year niya po yung pagkaka-opera. Diba? Itong araw nito. Itong araw na po, 1 year yung pagkaka-opera. Diba? Dari siya, no? Wow! Diba? Babasa. Diba? Tapos ito mo naman, kakakanya ka na eh. Wow, hindi pinakasta ka nito. Sabi ka niya, kibiling ko, pulo. Kasi nakapagpunta ka rin. Hindi ka pa. Kasi, kanaya ka tsuka rin eh. Baka rin ba? Hindi ba pagkakain namin niya? Hindi ba? Ano ba padala yan? Pagkakain mo ba? Pagkakain mo doon ka na lamay ka. Pero huwag mo lamay ka, magkakasid ka kasi. Pag kumain ka, upo ka muna 1 hour. Tapos tsaka magkera niya after 1 hour. Kaya ka magkasid kasi, mengang ka, may kera ka, hindi natutunaw, magkaroon ng acid. Ha? Gano'n mo. Dapat siya mengan niya na eh. Dali may mapapagkiram. Hindi niya pakera. Alam mo, lag na eh. Kasi yung acid mo, hindi maalis yan. Kami, nagka-acid kami nito, hindi Diyos mo. Anal, no? Pero nagamit namin. O, last. Nagkakanin ba? Puro. Sige. Adle. Nakalimaan na lang. Sige niya tip ito. Sige ba? Mas kami nito ha? Apulo. Oo, ano? Ito. Gabi-gabi.
Ika nga kay Tito Super Fake ko ba? Ano nga ba? Napax niya. Sige, sarap ka na. Yan! Ano buri ko kung... Ne? Yan, yung buri ko. Wala, magmarchatin ka. So, nakadiretso ka dapat. Ano ba? Yan! Ranger ba? Yan ba? Tinatawag na. Ranger na. Yeah, so marching. Ayan, nagmamarcha po siya. Makikita niya mga subscribers na girls. Nagmamarcha na po. Ayan o. Kaya magmarcha na. Oo. Ganito yung nagyan eh. Hindi. Pakili yan eh. Yan, galing yung nagyan eh. Mapakili. So, ito ba yung gagamitin mo ito, hindi kamay. Kaupo ka. Ito gamitin mo. Yan. Very good. Tanda lang. Okay, inhale, exhale. Makahangin ganito. Yan. Ito na mo na yun, paano? Kita ka kanya mo. Panglas. Last one. Kitang mas na. Ba't yan, dinig mo kayo masyadong pakasinda ako. Hindi yan gamitan mo. Makain tabi ng alito. Buwa. Hindi lang gamitan. Yes, bako. Nilalag lang. Yes, buwa. Ayun kasi, dati na. Talagang, Sanda. wow, ganda ko. Pamersa mo dyan. O, ito yung aming last 6 sa kanyang tao. Kasama pang warm up. Dati 3. Look, 6 na. Diba? Sa linggo, 7. Ah, madami na. Thank you. Sa 21, lalakad ka na ba? Ganda ng Pasko mo. Naghihingi ako ng binago. Pasyempre yun. Pero, Oh, baka naman daw. Shout out, baka naman. Kaya na madam na. Sige, pangalim. Yan, pangalim. Whoosh! One hand. Yan. Dito mong gamat. Yan, manin. Yan, one hand po ito. One hand, ha? One hand. Ayaw mo ito. Yan, matakit kayo. One hand na. So, this only one hand, ha? Ano po? Nakatayo po siya ng one hand. Dati, hindi makatayo ito. Diba? High pants ka sa mga ano. Batiin mo, batiin mo. kamusta mo kayo lahat yan? Nandito si Monkey Paul. Yan. Ha? Oh. Yung last mo, iba nung ginagawa mo. Yung. One. Pulo na, pulo. Two. Pwede mo ko yung bukas yan? Dito. Ha? Bukas. 3. 4. Last one. 5. Yan. Oh, Kulang eh. oh, sige. Ano? Alin kulang niya pang linya. Okay. Yung bonus. Kung may gaya mo eh. Oo, may jaya, diba? Kasi ba? Dito ka, ito ba? Itong malambak. Yan, iwag ka tayo. Malong ka ngayon, malong. Sige. Bulong ka, bulong ka. Yan. Dali. Yan. Last. Ito. Ito lang. Ano? Dito ka. Hindi mo sa pituya. Yan, ayos yun. Isang yapulo. Oh. Nilig sila, mga verso. Gamit yung mga logo. Yan. Very good. Good siya. Last. So, 8. Ito lang, no? Ito lang. Ha? So, ang tingin mga lega. Relax ka lang, relax. Gamit ng legs, power mo. Gamit ka ng... Huwag mo gamit yung kamay mo. Ano? Relax ka lang. Chill lang, relax. Okay? Ayos lang. Chill lang, chill lang. Parang tumayo ka. Parang tumayo. Alam. Dandang yan, dandang. Okay. Very good. Yeah, so ito po yung aming 9 session. Nakita niyo po, naka 7 siya ng upo tayo.
as well as tumitibay na yung kanyang lower back, yung kanyang legs, yung kanyang lower limb or lower extremity. So, a lot of improvement po kay Mang Jose. So, abangan niya po, lagi niyo po nga abangan, panonoodin po yung aming episode ng kanyang therapy dito po sa may Pampang. At pagka po sa ibang araw, nasa Porac kami. So, God bless po. At sa pamilya po ng Laksina, dito sa Pampang, shoutout po. Pati po yung mga kapatid, mga anak, kanyang pamilya. Abangan nyo kayo ng great improvement. God bless po sa inyo lahat. And please don't forget to subscribe, like and share my YouTube channel. Modero Bangkit Pinto po. God bless po.